Hey, what's up mga kagapay? Good morning. Panibagong araw, panibagong upload na naman tayo ngayon mga kagapay. Pero ngayong araw na to parang hindi magandang araw dahil may snowstorm tayo. Grabing snow ngayon. At kakahatid ko lang sa anak ko dito sa school niya. Ayun, mamaya snow. At ito yung nasa labas ko, grabe. Yan, snowstorm kabila. Kamaya ipakita ko sa inyo pagdating ko sa yo guys, takpan na to niya itong sakyan ng guys. Grabe ang snow. Takpan ako guys para pag napuno siya, yab-yab na to. Ang palibot ko, grabe. Pati lang natin sa kanan guys. Grabe ka ang sobrang snow. Yan, ito guys. Hindi basta-basta ang buhay dito sa Canada guys. Talagang kalaban namin dito lamig. Snowstorm ngayon. Ang paligid namin. Sobrang lamig. Kaya yung iba dyan gusto nyo pumunta ng ganda, huwag ka na yung pumunta dito. Sobrang lamig. Namumuti yung paligid. Hindi ka nang makita nga bundok na yan pagka sinabil yan lahat. Sige guys, pasok muna ako sa bahay. Kita-kita tayo sa next vlog. Salamat. Yo, what's up mga kagapay? Shout out time tayo. Shout out ko pala si Silos Chris Official, si Bro Tom Jones, at saka si Bro Nimuel, ang mga kaibigan kong palaging sumusuporta sa akin, at sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, at saka mga nag-subscribe na nalaglag din. Okay lang yon kasi part of our journey yun Sana lahat ng mag-subscribe, sana yung kailangan nating i-view yung nila, mga video na sa tamang minuto, like 4 to 5 minutes, para hindi man malagas, masayang lang ang ating pinaghirapan. Sige mga kaagapay, mga kabrother ko dyan, salamat.